Hello mga koys, good morning and welcome to my channel. This morning, pupunta tayo sa isang air condition company para makabili tayo ng aircon para sa gaganapin natin na grand live streaming ngayong March 19. Pagkatapos natin bumili ng aircon, bibili naman tayo ng 5 cellphones para sa ibang prices. Sa March 19, huwag niyo pong kakalimutan, magkakaroon tayo ng grand live streaming. Isa to sa mga prices, ang aircon, tapos 5 cellphones, Gcash na worth 30,000, watch hours, and many more surprises. Isa pa sa pag-video ko nito is nagpapasalamat ako kasi umabot na tayo ng 1,000 subscribers. Thank you sa mga support sa family, sa YouTube community, sa Team Wonders, at sa iba pang mga ka-team ko and family ko, Jaramillo family, Jaramillo clan, sa lahat ng family ko, sa mga friends ko, thank you sa support. Hindi ko maaabot to kung hindi dahil sa inyo. Yun, marami pa tayong project. May niluluto pa kami ni Wonderboard Artist na project para din sa inyo. Lahat ng mga proyekto is i-update namin kayo. So, tara, punta tayo sa aircon, bilhin natin. Sa Tres Montañas Complex, sa JR Extension, kung saan nandito yung aircon na bibili natin. Tara, samahan niyo ako. Ito tayo, order tayo ng aircon. So ito nila, ito yung shop nila. Ang brand is ang Matrix Air Condition. So ito yung branch nila. Good morning, sir, ma'am. Bili sana ako ng aircon, ma'am. Yung 0.6 na window type, non-inverter. May available po ba yung unit? Yes, sir. Sige. Isa lang. Thank you. So, ito na yung aircon. So, sir, kay R32 na siya. R32 na. Yan siya. Saan siya made, ma'am? Made by Medea siya, sir. Manufactured by Medea. May warranty po ba, ma'am?
Ang warranty na to, sir, kay 1 year ang part, tapos 5 years ang compressor. 1 year. 1 year sa parts, 5 years sa compressor. So, tagal-tagal. So, pwede ako makahingi niya ng certificate para kasi ipapa ano namin yan papa sa Grand Draw. So, makakakuha nito, meron kayong warranty. 1 year sa parts, 5 years daw sa compressor. So, tara. Bilhin na natin. Bayad muna tayo. Sige, bayad muna tayo. So, ibang branch din kayo. Dealer kayo. Hindi, manufacturing na Direct manufacturer kayo. So, distributor kayo. So, kung may problema yung unit, dito lang sa tayo na. May promo kayo niya? Yes, sir. Promo, sir, 9,000. Gawan ko lang. Take ko sa address. Thank you. Okay. Sir, pwede malagay na para talagang sure na sure. So, pick up lang natin yan. Ayan na. Thank you. So, sa mga planong bumili ng aircon, ibababa ko po yung contact information nila dito. Thank you, Matrix. Tara, bilhin na tayo ng cellphone. Monopod, OTG, na may mini fan, tapos may phone holder, pop socket. Pop socket. Sa phone. So, may cellphone na may ganito pa. Okay. Hear me? So,
kalimutan mag-subscribe. Okay. Bago yung ganito. Sabihin nila, ay, display yan na yun. Nagkasa sa ano? Lagyan. Pwede, video na. Hindi display lahat to working Hindi. Hindi mo kami sa iyo, offer. Ikipin niyo, sir, One. Payment portal sa Google. Payment May portal. lalagyan din siya. Parang dito. Magbayad na kami mo. Ito. Para makita ko sa vlog. Alak. Ako na yung kwan na yan, di ay. Ako yung part mo lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I received 15,000, sir. Ha? Kailangan makita niyo. Oh, nakita talaga.